Mga ka-studio, for today's episode ay kakain na naman tayo ng iba't ibang klaseng putok-batok pares. May balot pares at ito talaga yung pinaka-nagustuhan ko sa kanilang menu. Wow. Ang bulalo pares na may bone marrow. Mainit yung sabaw, sobrang lambot ng laman at malasang malasa talaga. Mayroon pa silang maraming klase ng pares dito mga ka-studio. Kagaya nitong fried chicken pares na sobrang laki ng hiwa. Dito lang yan sa Powerhouse of Pares Dasma Branch na located sa Galaxy Street, Armstrong Village, Dasmariñas, Cavite. Ito pala yung pangmalakasang menu nila. After namin makapili ay pinipare agad nila ang order namin at excited na akong kumain dahil nung pumunta kami dito ay wala pa akong agahan. Buti na lang mabilis silang mag-serve dito. Open sila from 10 a.m. to 7 p.m. daily. Ano pa hinihintay natin? Birahan na to ni. Tara na mga studio, kainan na to. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Tara po, kain na po tayo. Dito tayo sa PH Pares. Ayan. Ito yung Pares. Kain po. Wow. Ang lambot tapos yung sabaw niya malasang malasa po. Yan. Wow. Punalong, sarap na parin na dito. Ito yung pares na balot. Mayroon silang litid. Ito. Pares litid or tendon. Lalo, ang sarap. Meron yung lamang loob. Daming papilian dito mga studio. Dito tayo sa bone marrow or pares bulalo. Mayroon tong bone marrow sa loob eh. Bitin natin. Wow. Ang sarap ng bone marrow. Ang lambot ng laman. Tikman natin itong chicken. Crispy pa.
Ubos na yung rice ko. Panalong-panalo dito magsuyo sa Powerhouse Paris Dasma na branch. Kain ba tayo?